TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Huwag mo na. Hindi ko pa kaya. Pero gusto ko nang magkaanak. At huwag kang mag-alala, sagot ko ang gastos. Kahit na, hindi pa rin po pwede. Basta. Kung hindi mo ako mabibigyan ng anak, di maghahanap na lang ako ng ibang lalaking handa akong anakan. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, pwede tayong magmahal na sabay-sabay pero hindi pantay-pantay. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapiling na nga po maaari ba po mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dera. At syempre mula po sa Yasafa Manila nagbabalik ang DJ na may T, Tanya Chinita. At samahan kami sa isang upo ang dramahan, isang upo ang iyakan dito sa numero 1 programa tuwing alauna. Hashtag mo, TLCTDS. May mali ako, may mali ka rin. Ay, sige, sige. 1, 2, C? Letter 1, 2, 3. 1, 2, 3. Parang quitis lang sa bagong taon. Dito po sa TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Happy New Year! Happy New Year! I miss you so much. Yeah, I miss you too. And I miss the air. You miss the air? Yeah. Ano yun? You miss the air, sige. The atmosphere. I miss the universe. The lithosphere. But before the universe, I miss the Philippines. Yes. And I miss the microphone and this booth and the people one. here and ano yun? You know, the Manong Chuper, I missed him. Pero ilang weeks din tayong hindi napakinggan ng ating mga kabisyo sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang dami-dami nagtatanong kailan ba daw tayo magbabalik. Ito na nga po kami. Yun, January 5. Corrected by fully charged po si Bebe Christine Dera at si Tanying! O diba, bukas hindi na ulit. Siyempre, itinodo na ngayon, itinodo na. Yung 2 linggo po na voice rest, ngayon lang po yun, bukas wala na. Balik ulit sa gawe, no? Ganun talaga yun. Ulit yan si Christine bukas. Uy, buntik na ako mamaos ngayon, mama. Ay, bakit? Nag-acid attack na naman ako kanina, kahapon. Na-excite yung kalamnan ko. Nag-ano na naman ako, nag-throw up. Yes, social. Wow, social. Hindi ko naintindihan. Throw up. Nagbakasyon lang. Ano bang kinain mo? Wag na natin pag-usapan. Yun na lang lagi kinakain mo Nagkape ka ba? Nag-chocolate? Nag-soft drinks ako. Nag-soft drinks na mismo. Hindi naman, kasi kailangan ko. Kasi kapag may buwa ng dalaw, kailangan natin. Hindi din. Yung kasi yung paniniwala ko, ayun. Ayan, naniwala ka sa paniniwala mo? Ayoko na. I feel so sick kahapon, but today, I'm so okay. At okay na okay din ang dramahan natin this very, very Lunes. Yes. Buena Mano. Oo, syempre. Si Manong Chuper nakaka-relate sa quote eh. O si ating naglalaban, nakaka-relate din niya sa quote. Sabay-sabay daw yung pagmamahal, napapangiti eh. Pati yung nagmamanikurista, chinichismis yung kanyang minamanikurista. Yung nagtitinda nga, nawala yung antok eh. Ay, nagbibenta ng balot talaga nga naman. May balot ang hali. Bakit? Hindi pwede? Hindi. Mali yun. Bakit? Wala yun. Bakit? Ano yun? Bagong taon, hindi pwede magbago? Hindi pwede. Grabe? Walang magbabalik sa tanghali. Pero ikaw ba may New Year's resolution ka ba? Ano lang, wish ko lang sa family yun. Oh. Ako New Year's resolution ko sana, hindi, wish ko pala. Sana actually, hindi siya yung wish resolution. ko. Wish lang.
Yung wish ko, hindi pala New Year's resolution. Ang wish ko sa mga nag-New Year's resolution, matupad na nila ang kanilang resolution. Meron mga nag-New Year's resolution, sinusulat pa sa yellow pad. Dahil. Tinatabi pa sa cabinet. Ay, talaga. At sa December, kukunin daw, malaan kung natupad. Kung natupad, hindi pala, no? Hindi, nakakahiya. Yung Sinulat pa, kinain lang ng daga yung yellow pad. Nilat-ngat, diba? Pag ako sa cabinet, bakit ang dami mga parang nilat-ngat dito? Iwahi-wahi lang. Parang may pattern. Meron pa basa, diba? Pero mamataan niya, yun nga, yung wish ko sa kanila, wish ko. Ang wish mo, te. Hindi yun nga, na matupad nila yung kanilang mga wish kasi marami dyan. Inabot na ng isang dekada, yun pa rin yung New Year's resolution Hayaan nila. mo Wala sila naman pagbabago. pakialaman mo yung sarili mong wish. Wala lang naman, shinare ko lang naman. Sinare ba? Ito na lang talaga, ito na pag-usapan natin. Oo, ang dami na nagko-comment Tagal mo magsalita Dito talaga, kapag na-miss natin ang daldalan. Bukas wala ng boses Yun ang wish mo ba? Hindi naman, friend. Anyway, eto na nga sabi dito ni Papa Jack, mamataan niya, pwede tayong magmahal ng sabay-sabay pero hindi pantay-pantay. Oh my God, no way. I'm so shocked. I just don't know it. I just don't comprehend it. Oh my gosh. It's like, It's beyond my imagination and comprehension Yes. and I can succumb. beyond my back. Yes. I can't succumb. I can't grasp. Eto, baka carry ng ating mga kabisyo't kapwa. oo. Sabi dito sa 2600. Oo, sabi Kasi niya dyan. 3 ways pa para mag-comment, Oo nga, maki-react. explain mo nga. Number 1, mag-comment po kayo sa fanpage po ng Love Radio Manila o kaya naman sa Yes FM Manila. Oo, tapos sa... Number 2, Two ay text line po natin. I-type mo lang TLC space. Ang iyong komento, pangalan, send sa 2600. o kaya naman number 3, mag-tweet ka. Oo, Ayan. yan. Hashtag mo, TLCTDS Interactive. Sabi dito sa 2600, sabi ni Erica, na parang galit kasi puro exclamation point. Ay, galit nga yan. Kung magmamahal ka, hahayaan mo bang may masaktang iba? Kaya hindi tamang magmahal ng sabay-sabay, dapat iisa lang. Ay, galit Ate, may galit hugot. Oo Parang may pinagdaan ng malupit. Na-experience Huh? Ilang beses daw nitong 2014 niya yung na-experience. Huwag ka mag-alala. Nagpasabay siya Sabay-sabay kasi sabi ni Rika Sab. Sab muna siya, sige. Sab. Magmahal lang sabay-sabay pero di pantay-pantay. Big check po dahil iba ang pagmamahal na binibigay mo sa pamilya, kaibigan at mas malaki ang part ng love mo sa jowa, girlfriend o boyfriend o sa taong mas espesyal sa puso mo. Yun. May hugot din. Iba yung niya, iba yung interpretation niya. Sa love, meron daw phileo love, merong agape love, Agape love. May ganun, may mga platonic. Ganyan daw O, na sige. love Sabi naman dito ni Jomar Kudal ng Ilocos Norte. Badang layo. Ay, hindi ko alam bakit. Kasi kumabot tayo Luzon, Visayas, sabagay. Mindanao, and Sorry, nationwide, ngayon ko lang and na-realize. worldwide. Oh my God. Kasi pwede sila makinig via our website, Yes. www.loveradio.com.ph. At kung ayaw nyo po sa Love Radio, baka ayaw ka naman. yesfm.com.ph po. Walang ayawan. Sabi Pwede dito, sabay. pwede. 2015 na, dapat huwag selfish. Share din pag may time. Ayan tayo. Ay, naku. Hoy, grabe Kuya Jomar Kudal ng Ilocos Norte. Nagpapashare. Bagong taon na, magbagong buhay ka na. May share na nalalaman. Ano to, share a Coke? Okay lang yun, pero yung... Wala ka. Yung jowa din, sinishare. Ano to? Kukuha mo doon, ha? Sa Facebook. Ako naman, wait lang. Oo nga, sa Facebook Ikaw lang nga. lahat ha? Ako na naman. Grabe ka naman. Sabi ni Grace Taayan, tama, hindi talaga pantay-pantay may pagmamahal na totoo at malabo. Yung iba sinasabing mahal ka dahil lang sa kailangan ka. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko dahil mahal mo ako? Okay na rin yung kung kailangan ka lang at least, di ba? Masakit pa rin? Hindi na masakit sa puso, Kesa masakit sa sa ayaw, bulsa. totally ayaw sa'yo. Sabi naman dito sa Facebook, sabi ni Sonny Ordonez, kung magmamahal ka, si Sonny. You know si Sonny. Ay. Kung magmamahal ka, dapat isa lang, wala nang kasabay. Kasi in the end, pag nawala sila, sabay-sabay din. Happy New Year, Miss Kay and Misty. Happy New Year, cheers! Sige na, tingnan natin kung ano nga ba magiging takbo ng kwento natin. Ito nga ang sabi ni Rico Paniero, Happy TLC TDS Interactive tayo ngayon. Chill-chill sa mabibigat na eksena. Kinig na tayo. Ito na nga po yung kwento natin na pagbibidahan ng mga sumusunod. Ito po, si Ford. Ay, bigati ng pangalan. Mukhang
Pangalan pa lang mukhang sasakyan na. Diego Bandido, Love Radio Manila. Sige, Mama. Celeste, Rakitera, Love Radio Manila. Si Mercedes. Maria Mercedes ang pangalan ko. Lala Banderas, CSFM Manila. Si Box. Christopher ng Love Radio Manila, si Grace Laika Barista po ng Love Radio Manila, Suzuki. Ano ba yan? Hapon kasi Ford, siya. Suzuki. Oo, Si Rico Panyero ng Yes FM Manila. Let's do this. Come on, baby, baby, baby. Yes, ngayong New Year. Umpisa na po natin ang dramahan. Dito yan sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito. Oh, bakit ngayon ka lang? Pasensya na, Celeste. Nagkaroon ng abriya eh. Kumain ka na ba? Hindi pa ako nagtatanghalian dahil kanina pa kita inihintay. Nag-text naman ako sa'yo, di ba? Ang sabi ko, gabi na ako makakauwi. May sakit kasi si Mercedes. Kaya binantayan ko siya. Eh di para mo na rin sinabing mas mahalaga siya kaysa sa akin. Kung sa bagay, mayaman siya samantalang ako, ordinaryong babae lang. Mercedes siya at Celeste lang ako. Kaya natural lang na siya ang mas pahalagan mo. Huwag mo namang sabihin yan. Pareho lang kayong mahalaga sa buhay ko. Dahil pareho ko kayong mahal. At pantay-pantay lang ang pagtingin ko sa inyo. Ford, ayoko na. Hindi na ako makakatagal sa ganitong setup. Kaya once and for all, mamili ka na sa amin ni Mercedes. Sino ba talaga sa amin ang mas matimbang sa puso mo? Ilang beses ko na bang sasabihin, wala akong pipiliin. Pareho ko kayong mahal. Kaya hindi ko hahayaang mawala ang isa sa inyo. Pero hindi talaga pwede ang ganitong sistema. Kung siya, edi siya lang. Kung ako, edi ako lang. Dapat isa lang. Hindi ubra sa atin ang two-way traffic. Dapat one-way ka lang. Walang kaliwaan, no left turn. Aba, at gumamit ka pa ng traffic terminology. Isa kang taxi driver. Kaya yun ang ginamit kong example para maunawaan mo ako. Kung sumusunod ka sa batas trapiko, dapat sumunod ka rin sa batas ng pag-ibig. Yun nga eh. Driver ako. At basta driver, sweet lover. Malambing at mapagmahal. At alam kong kulang ka lang sa lambing. Kaya ka nagkakaganyan. Ha? Pwede ba? Huwag mo akong halikan. Asus, kunyari ka pa. Gusto mo naman. Naka-green naman eh. Kaya pwede. Go lang ng go. Sira ulo, naka-red kaya hindi po pwede. At kapag red alert, stop muna, no entry. In other words, do not enter. Kabisado ko na kayang monthly period mo. At last week pa yun, di ba? Ang kaso nga, delayed ako ngayon kaya hindi po pwede. Ang sabihin mo, ayaw mo talaga akong pagbigyan dahil nagtatampo ka sa akin. At anong gusto mong palabasin? Sinungaling ako? Ano kaya kung ihilamos ko sa mukha mo ang ginamit kong napkin para maniwala ka? Oo na! Niniwala na ako. Nakaka-bad trip ka naman. Kay Mercedes ka nalang bumawi. Nasa kanya ka naman bukas. Hindi rin po pwede si Mercedes dahil may sakit nga. Eh di sorry ka na lang. Sabihin mo dyan sa alaga mong hungry bird na tiisin muna ang gutom. Anong sabi ni Celeste? Nagalit ba siya? Tatampo nga eh. Hirap na raw siya sa sitwasyon nating tatlo. Ay, kahit naman ako, nahihirapan na rin. How about you, Ford? Hindi ka ba nahihirapan? Siyempre, nahihirapan din. Dahil para akong bola ng tennis. Monday, Wednesday, and Friday, sa'yo ako. Tuesday, Thursday, and Saturday naman kay Celeste ako. At kapag Sunday, kina Mami ako. Tutuusin eh, mas mahirap ang kalagayan ko kaysa sa inyo. Pero nagtitiis ako dahil mahal ko kayo. Kaya sana naman, magtiis din kayo. Ano pa nga bang magagawa namin kundi ang magtiis? Pero hindi ko alam kung hanggang kailan. Dahil sooner or later, susuko rin ang isa sa amin. Believe din naman ako sa'yo, paring Ford. Napagsabay mo sina Celeste at Mercedes. Nagawa mong makipag-live-in nang sabay sa kanila pero walang gulo. Dahil hindi ko sila niloloko. Wala akong inililihim sa kanila. Sa umpisa pa lang ay alam na nilang dalawa sila sa buhay ko. At sinikap kong hindi maging unfair.
pareho lang at magkapantay ang panahon at atensyon ang ibinibigay ko sa kanila. Huwag mong sabihin yan. Siyempre, meron pa rin nakakalamang sa kanila. Mas matimbang pa rin sa puso mo ang isa sa kanila. Alam mo, paring Box, wala na akong pakialam kung meron ngang mas matimbang sa kanila. Basta, pareho ko silang mahal. Period! Pwede ring pareho mo silang niloloko. Willing victims lang sila dahil alam nilang niloloko mo sila. Ay, nagkakamali ka, paring Box. Halos 1 taon na kami ng ganitong setup, di ba? At hindi kami tatagal ng ganito kung manloloko lang ako. Mercedes, hindi ka ba nababagot at napapagod sa sitwasyon natin? Nakakapagod talaga. Pero magagawa ba tayo para magkaroon ng pagbabago? Meron. Ano? Nagkasundo na tayo, 'di ba? Willing tayong tanggapin ng pasya ni Ford kung may piliin siyang isa sa atin. Oo nga. Pero ayaw nga magpasya ni Ford. Ayaw niyang mamili sa ating dalawa eh. Kung hindi makapag-decide si Ford, edi tayo ang magpasya. Isa lang naman ang paraan para mabago ang sitwasyon eh. Sige Celeste, sabihin mo, ano yun? Dapat, merong isang mag-giveaway sa atin. Kung isa sa atin ang magpapaubaya, edi tapos ang problema. Sang-ayon ako dyan sa sinabi mo. At dahil ikaw ang nakaisip ng ideyang yan, edi ikaw ang mag-giveaway. Ipaubaya mo na sa akin si Ford. Ano ka? Sineswerte? Hindi ko kayang i-give up si Ford ng basta-basta lang. At kung meron mang dapat magparaya sa atin, ikaw yun, dahil hindi kayo magka-level ni Ford. Taxi driver siya at manager ka ng bangko. Sales lady lang ako, kaya kami ni Ford ang mas bagay. Alam mo Celeste, hindi status ng pamumuhay ang basihan ng pag-ibig, kundi status ng puso. Kaya hindi uubra ang ideya mo. May mas maganda akong naisip na paraan. Ano yon? Sorry, hindi ko pwedeng sabihin, kaya mag-isip ka ng diskarte mo. Teka lang. Sandali lang, Mercedes. Ano bang petsa ngayon? Huwag mo nang intindihin kung anong petsa ngayon. Sabik na ako sa'yo. Teka, nakikiliti ako. Alam ko hindi kasi ngayon delikado eh. Wala akong pakialam. Gusto kong mabuntis na ako eh. Teka, hindi po pwede. Dahil pag nabuntis ka, obligado na ako maglaan ng mas mahabang panahon sa'yo. Problema ba yun? Eh di buntisin mo na rin si Celeste. Naku, wag muna, hindi ko pa kaya. Pero gusto ko na nga magkaanak. At huwag kang mag-alala, sagot ko ang gastos. Kahit na, hindi pa rin po pwede. Basta. Kung di mo ako mabibigyan ng anak, eh di maghahanap na lang ako ng ibang lalaking handa akong anakan. Kanina pa ako naghihintay dito. Pero wala pa rin makitang bakanting taxi. May ilang pasahero na ang mga dumaan. Ang dilim ng langit at mukhang uulan pa ata. Mukhang uulan na nga. Sana naman may dumaan ng bakanting taxi. Ayun, may paparating. Taxi! Ma'am, saan po tayo? Sa Novaliches po, sa North Olympus. Grace? Ford? Ikaw ba yan? Ako nga! Kamusta ka na? Ay, mabuti naman. Ikaw, kumusta ka na? Alas 12 pasado na pero wala pa rin si Ford. Hindi ko naman siya makontak. Ano kaya nangyari sa kanya? Nasaan na kaya ang kumag na yun? Tatawagan ko si Mercedes. Baka sakaling nagawi ron si Ford. Hello? Hello, Mercedes. Mabuti naman at gising ka pa. Pasensya na kung nagambala kita. Okay lang. Bakit ka napatawag? Itatanong ko lang kung napunta dyan si Ford. Hindi pa kasi siya umuwi. Wala siya dito eh. Baka naman namamasada pa. Hindi naman siya inaabot ng ganitong oras. Kadalasan, alas 10 pa lang, nandito na siya. At pinakalit na niyang uwi, alas 11. Oo nga no. Pasado alas 12 na.
Nasaan na kaya siya? Tinawagan mo na ba? Unattended ang cellphone niya at kung lowbat naman siya, merong charger ang taxi niya. Ganun ba? Nag-aalala na tuloy ako sa kanya. Kanina pa nga rin ako nag-aalala. Kaya sana naman walang masamang nangyari sa kanya. Matay, alas 5 na ng umaga. Bakit? Hinahanap ka na ba ng asawa mo? Wala akong asawa. Binata ako. At hindi ako maglalakas loob na matulog dito sa inyo. Kung may asawa na ako. Kung sa bagay, 4 years ago nang huli tayong magkita, magkatabi pa tayo natulog. At sa muli nating pagkikita, magkasama ulit tayo natulog. Oo nga, pinagod mo ako kagabi. Pero okay lang, dahil sulit naman. Dahil nag-enjoy ako ng husto. Siya nga pala, hindi mo pa rin sinasabing status mo. Single ka pa ba o married na? Sabihin na nating it's complicated. Ay nako, wala akong pakialam kung anong status mo. Ang importante ay magkasama tayo ngayon. Pwede ba isang round pa ulit tayo? Biting kasi ako ha? Ano ka ba? Teka, sandali. Bakit? May humintong sasakyan. Sisilipin ko rito sa bintana. Naku, patay. Mukhang si Suzuki ang bumaba sa taxi. Sinong Suzuki? Yung asawa kong hapon. Magbihis ka na, dali. Bilis, kailangan hindi ka niya maabutan dito. Anong gagawin ko? Saan ako magtatago? Doon sa CR sa tabi ng kusina. Aayain ko siya dito sa kwarto. Kumuha ka na lang ng tiyempo at sumibat ka na, dali. Why did you come back so soon? I thought you will arrive next week. I have finished my business in Japan, and I have nothing else to do. By the way, why is there a taxi in front of our house? It's our neighbor's taxi. Why did he park in front of our house? Don't worry. I will talk to the owner of the taxi, ha? He already left, no problem. Hey, what is this? Patay. Naiwan ni Ford yung kanyang brief. It's mine. It's mine. What? You wear man's underwear? It's more comfortable. Naku po at inamoy pa. Baktero! Who is the owner of this bad smell underwear? I will kill him! I will cut his head! Oh, bakit ngayon ka lang? Saan ka nang galing? Namasada kasi ako hanggang umaga. Wala kasi yung karelyebo ko. Bakit hindi ka nagpaalam sa akin? Alam mo bang hindi ako nakatulog sa pag-aalala sa'yo? Pasensya na. Hindi sapat ang pasensya mo. Nabubwisit ako sa'yo kaya hindi ka pwede pumasok. No parking ka muna ngayon. Please, si Leslie naman. Sorry na talaga. Basta! Ayoko munang makita ang pagmumukha mo dahil nabubwisit ako! Hindi ako naniniwala sa palusot mo. Kaya magtapat ka na. Saan ka natulog kagabi? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na masada ako? Sinungaling! Malakas ang katub ko eh. May ginagawa kang katarantaduhan. Oo, namasada ka nga. Pero hindi naman kotse ang sinakyan mo. Mercedes? Hanggat hindi mo sinasabi sa akin ng totoo, hindi ka pwedeng matulog dito. No parking ka muna. Ba yan? No parking na nga ako kay Celeste. No parking pa rin sa'yo? Ikaw naman kasi. Dapat mamili ka na kung sino talaga sa amin ni Celeste ang mas matimbang sa'yo. Hindi po pwedeng nagpapark ka sa kanya, nagpapark ka sa akin. No. Outside the kulambu ka ngayon. Di bale, may grace ka pa naman eh. Bira. Alam mo, kung wala lang siyang asawang hapon, di doon na muna ako. Teka muna, ano ba talagang nangyari sa inyo ni Grace? Actually, Box, ganito yon. Wala kaming formal breakup noon. Basta, nawala na lang kami ng komunikasyon nung mag-abroad na siya. Kaya kung tutuusin, jowa ko pa rin siya.
At nang magkita uli kayo, umaatikabong tsurbahan na nangyari, no? Oh, kumusta naman yung labing-labing nyo? Okay pa rin si Grace. Basa at madulas, slippery when wet. Tama ka. Slippery when wet. Delikado ka, Ford. Accident-prone area ang tinatahak mo. Slow down ka lang dahil baka maaksidente ka. Nako, kalimutan mo muna si Grace. Malay mo, member ng Yakuza yung asawa niya. Kaya wag mo siyang uunahan, ha? No overtaking. Hindi ako mag-o-overtake. Makikipagsabayan lang ako. Nako, delikado pa rin yan, Ford. No swerving. Alam mo, Box, diskarte lang yan. Alam mo namang magaling akong mag-drive. Kahit mag-overspeeding ako, hindi ako maaksidente. At kaya kong mag-maintain ng 3 kotse ng sabay-sabay. Oo nga no. Bagay na bagay sa iyo ang pangalan mong Ford. Brand ng kotse. At kotse rin ang mga jowa mo. Celeste, Mercedes at Grace. Pati nga kaibigan ko kotse rin. Di ba? Box ang pangalan mo. Box as in Volkswagen. At alam mo ba ang pangalan ng asawa ni Grace? Suzuki. O di ba kotse tayong lahat? Oo nga no, Box. Pero teka, matanong nga kita. Doon sa 3 mong kotse, sino ba ang pinakamasarap sakyan? Ay nako, yun nga ang problema ko ngayon 3 nga ang kotse ko pero wala akong pwedeng sakyan. Bad trip. Di mag-sound na bath na lang tayo. At doon tayo maghanap ng kotseng masasakyan! Pala sa bahay mo si Ford. Oo, tigisin muna natin siya. I-hold muna natin yung prangkisa niya. For the meantime, hindi siya pwedeng pumasada sa atin. Naka-red ang traffic light kaya stop muna siya. Pero kailan naman natin ibibigay ang green signal? Yellow muna tayo kaya kailangan natin maghintay. Mag-leave muna tayo sa trabaho at matyaga natin ang mokong na yon. Hindi kasi sapat yung kutob natin kaya kailangan mahuli natin siya sa akto. Tama ka. Baka nga sa iba siya pumapasada. Oo nga Kolorum siya ngayon kaya dapat nating malaman kung saan siya bumabiyahe. Kailangan nating alamin kung anong kotse yung sinasakyan niya. Pero, teka, paano natin siya mamatsyagan kung no entry siya sa pamamahay natin? Kaya ibigay na natin sa kanyang green signal. Nga no? O sige, green siya at green din tayo. Go! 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 Tagal naman ni Ford. Darating pa kayang mukong na yun? Ayan na siguro siya. Sorry, late ako. Traffic kasi. Wow! May dala ka pang pizza Ito ang paborito mo, di ba? Halika, pumasok ka at gutom na ako. Ang sarap naman ito. Ngayon lang ulit ako makakatikim ng ganitong brand. Wala kasing ganito sa Japan Kaya nga, kumain ka na. At pagkatapos, ikaw naman ang kakainin ko. Pero teka muna, baka biglang dumating yung Suzuki na yun yung asawa mo. Huwag kang mag-alala. Kaaalis lang niya, kaya mamaya pa yung darating. Suzuki? Patay, yari ako. Who are you? What are you doing here? I'm a delivery boy. I came here to deliver this pizza. Yes, Suzuki. I ordered this pizza. Okay. I also like pizza. Wait here. I will get something to drink. Grace, aalis na ako. Kinakabahan ako, baka maamuking tayo. Ano ka ba, wag? Lalo lang siya maghihinala kung bigla kang aalis. Kaya pangatawanan mo na lang ng pagiging delivery boy mo. Pero pinakabahan talaga ako. Nanilisik yung mga mata niya. Huwag ka nang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Takot sa akin yung kolokoy na yun. Banzai Nippon! Ako po, ang haba ng hawak ni Samurai! Bakero! What's wrong, Suzuki? Calm down. Yes, Suzuki, calm down. Don't panic. Don't for me! I can still remember your taxi. I know that you are the owner of that bad smell brief. No, Suzuki, that's not mine. That's right!
I will kill you! I will cut your head, and I will also cut your penis into pieces! Aray ko mo, huwag naman! Pordak mo! Hanggang may rupa pa! Huwag pahuhuri ko nga yung kabuduran! Saan kaya napunta yun? Hindi na natin nasundan. Dito siya sa subdivision pumasok eh. Nandito lang yung mokong na yun. Ang daming pasikot-sikot dito eh. At hindi natin alam kung saan siya lumiko. Ay, ayun! Mukhang taxi niya yung nakaparada ron sa tapat ng bahay ng may pulang gate. Ay oo nga, taxi ngayon. Dito muna tayo. Aabangan natin siyang lumabas. Labas ng bahay! Bakero! I will kill you! Aba, sino yung humahabol sa kanya na may dalang samurai? Suzuki, come back here! Ay, may babaeng sumusunod sa kanila. Mukhang alam ko na kung anong nangyayaring milagro. Bakero! Come here! Tama ka, Celeste. At kung sakaling makatakas siya sa humahabol sa kanya, hindi na tayo matatakasan. May dala akong gunting. Ikaw ang dala mo. May dala akong balisong. Pwede na yan. Sundan na natin sila. Bakero! Come here! Takbo, boy! 160 kilometer per hour na to! Come back! I will cut your penis into pieces! Suzuki, wait! Wait! Anak ng teteng, buti na lang naligaw ko sila. Naku, muntik na ako ron eh. Pero ano ko yung gagawin ko? Paano ko babalikan yung taxi ko? Yari ako sa operator ko nito. Pero di ba, at least buong-buo ang tututot ko yung importante. Tut-tut-tut, okay ka lang dyan. Tut-tut-tut, steady ka lang dyan. Buo ka pa. Naku. Teka, Celeste, Mercedes, anong ginagawa niyo rito? Nakaligtas ka sa samurai, di ba? Pero ewan ko lang kung makaligtas ka dito sa gunting ko. Pati na rin dito sa balisong! Teka, anong ibig niyo sabihin yan? Ano pa? E di puputulin namin yung kaligayahan mo para hindi ka na makapagloko! Anak na teteng, pagod na nga ako, patatakbuhin niyo naman ako. Oo, kaya tumakbo ka na, Ford! Di tatakbo! Ford, takbo! 20 km per hour ka na! Bilisan mo! Magtakbo! Mahuli sa amin! Takbo mo! Talagang hindi ako papahuli sa inyo! Ako si Andres Bonifacio at ang mga tao, abuto ng ulo ay hindi atakbo! Abuto ng pempe, matakbo! Tunay na! Ngayong napala mo, di wanted ka. Oo nga eh. Hala ko ibig sabihin kasi ng grace ay grasya. Hindi pala grasya kundi disgrasya. Disgrasya talaga nga abutin mo. Nag-counterflow ka kasi. Ang hapon pa ang binangga mo. Anong gagawin ko ngayon eh? Galit na galit sa akin sila Celeste at Mercedes. Alam mo, Ford, pwede tayong magmahal ng sabay-sabay. Pero hindi pantay-pantay. Kaya mag-decide ka na. Hindi pa huli ang lahat. Oh, sino ba talaga? Hindi na pwede si Grace. Kaya mamili ka kung sino ang mas matimbang sa'yo. Si
The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack. Pwede tayo magmahal na sabay-sabay pero hindi pantay-pantay. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Bakero! Bakero daw mamataan niya. Babakero. Babakero. Babakero na na. Ay, ikaw na, Pogi Ford. Hoy, Dong. Bagong tuig na intawon. Magbagong buhay ka na. Hoy, dapat sa'yo pinuputulan ng tutut. Oo, ng koneksyon sa mga babae. Abay, para kang Bluetooth. Kung kanino madikit, doon ko connect. Ayan tayo Umpisa na taon pinapaindot mo ang ulo ko. Well, sabi ni Papa Jack, pwede tayo magmahal ng sabay-sabay pero hindi pantay-pantay. I beg to disagree. Kahit kailan, hindi naging pwede pagdating sa pakikipagrelasyon. Pwede kapag kapamilya, mga anak, kaibigan, pero pagdating sa relasyon, hindi po yan pwede. Again, pagdating sa pakikipagjowa, kaya nga God created just one heart. Ang pusong yan, may mga spots na may nakalaan ng pagmamahal sa kaibigan, sa pamilya, at sa nag-iisang taong iyo makakatuwang habang buhay. Hindi ibig sabihin, hindi pwedeng maraming babae o lalaki ang mag-occupy ng pusong yan, kundi matitikitan ka ni Manong Traffic Enforcer. Bakit? Overloaded ka, Dong. Huwag ganon. Tapos kapag kasinita ka, ikaw pa matapang, aragoy Diyos ko. Ayan tayo So Ford, masasabi ko lamang sa'yo na please, huwag mo abusuhin yung mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. Oo, maaaring marami kang babaeng nabubulag sa iyong kagwapuhan kung gwapo ka talaga. Pero huwag mo nang antayin na isa-isa silang mabagok at ma-realize na bakit sila nagpapakatanga sa lalaking hindi naman kaya magpahalaga ng damdamin ng iba. Lalaking selfish na sarili lang ang iniisip. Lalaking feeling pogi pero nakaka-bad trip naman ang ugali. So Ford, may this be a wake-up call para sa'yo. Bagong taon na, hindi pa huli para magbagong buhay. Happy New Year! Bagong taon ay magbagong buhay. Bago ka pala Kung yung ano nga po yung relihiyong Islam, no? Ang sabi ng kautusan po nila, sige, pwede kayong mag-asawa, yung mga lalaki pwedeng magkaroon ng asawang babae ng higit sa isa kung kaya nyo. Pero ang sabi din, dun sa culture mismo po nila, kung sa palagay mo, hindi mo naman yan mapapangatawanan yung mag-asawa ng marami, hindi mo mapagsasabay, gawa ng meron kang mai-ignore, meron kang magiging favorite. Sabi po ng Quran nila, wag na lang to avoid yung injustice. Yes. Diba? Mag-asawa ng marami kung kaya. Yan po ay ayon sa Islam. Ikaw nga, Kuya Ford, hindi ka na nga Muslim, tapos hindi mo pa kayang pagsabay-sabayin. Lalong dapat itigil mo na yung kalokohan mo. Nakaka-NS? Ano ba naman? Naka-NS ka? Pwede bang ma-NS? Nasunod mo nga yung tawag ng laman mo, pero yung mga babaeng minahal mo na ibigay mo ba ang pangangailangan? Hindi. So, kaya pirmi na lang po, yung kakatihan wag ipakamot sa tatlo. Truth labels! Baka nga kapag may nakita pa yung magandang pasahero, anuhin niya rin di 4 na. Grabe lahat Tapos 5 na, lagot ka sa traffic enforcer, overloaded ka na. Oo, lahat ng maka-reunion niya Yung classmate niya nung high school, makita niya O diba, garahe agad, o diba? Ikaw na yan, kuya. Ang ang paggarahe po, hindi po, kotse po ang ginagarahe, hindi po babae. Linawin lamang po natin. At ang babae po, tao po yan. At ang kotse, bagay yan. Malaki po yung pagkakaiba ng dalawang yan. Kaya umayos ka, kuya. Kainis Ang ganda ng kwento natin ngayon Kumide ba? Ang saya-saya. Kumide. Ang sinasabi naman po ni Papa Jack dito, kapwa ka-abisyo, baka na misinterpret nyo. Truth. Hindi niya sinabing allowed tayong magjowa ng marami. Ang sabi niya lang, merong mga tao may kakayahang magsabay-sabay ng jowa. Kaya lang, hindi pwedeng lahat yan pantay-pantay ang pagmamahal mo dyan. At hindi po natin tinotolerate. Hindi po natin tinotolerate na kailangan maguluhan ka sa buhay pag-ibig. Hindi po natin tinotolerate na dapat 2 o 3 ang minamahal mo. Mas pinibigyan po natin ng linaw dito na dapat isa lang po. Yun lang Bali yun. sila kung gusto nila 2. Ay, yaman mo.
Pero tamang sinabi mo, Mama Tanya, dun sa Islam, no? Totoo yun, no? Yung mga Muslim. Oo. Totoo naman, allowed naman sila talaga. Sa loob nilang kanilang Quran. Oo. Sabi na, 2 sa or 3 or 4, yun. sige, mag-asawa kayo. Pero may pero. Sabi, pero kung hindi mo naman mapagsasabay-sabay, Yes. meron kang parang magiging abnormal yung isa, hindi mo madadalaw lagi, hindi mo mabibigay lahat ng pangangailangan nila, yung responsibility sa kanya, hindi mo ma-ipoprovide lahat. Wag na lang, isa na lang. Corrected by. Pero sa Muslim lang po yan, ha? Pero sa mga Katoliko po, yan po ay malaking bawal. At oras na para sa ating TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Maraming gustong ma-involve at this very, very moment dahil na-miss nila ang dramahan natin. Na-miss nila mag-text, mag-comment, mag-tweet. Again, 3 ways to react. Number 1, mag-comment kayo sa Facebook fan page po ng Love Radio o kaya naman Yes FM Manila. At pwede ka rin mag-text, TLC space, ang iyong komento, pangalan, send to 2600. O kaya naman mag-tweet ka po, gamitin mo ang hashtag na TLCTDS Interactive. Eto na nga sabi dito sa Twitter. Sabi dito ni Salazar Carol Ann, walang matinong tao ang magmamahal ng pantay-pantay. Ano? Diyos ba siya kaya pantay-pantay lang? Oh. Galit sa ate. Hindi ka naman pala. Dapat matatawa kayo, nagalit ka eh. Ganon? Oo, ganon. Galing mo. Sabi ni Kim The Royalty sa Twitter. Kim The Royalty. Kim Her Majesty. Ay, social, parang Marian Rivera. Taray! May ganyan palang relasyon. Alam nilang 3 sila. Opo, meron po, no? Ay, totoo yan, Mama Tanya. Nangyayari po talaga yan. Oo. Tingnan yung kapitbahay nyo mamaya. Nako, hindi nyo alam. Ganun pala nangyayari. Hindi ako may kilala akong ganyan. Meron naman. Ang pangalan? Sikreto. Ayoko ibukod. Basta ano sila, pero ito babae, tapos Becky naman yung karelasyon ng lalaki. Pero very legal sila sa isa't isa. Walang bawal-bawal. May ganyan-ganyan talaga. Maraming ganyan. Ibig sabihin lang Mama Tanya, namatay man ang 3 paring martir noong araw, mayroon pa rin maraming martir ngayon. Mamamatay pa rin. Sabi ni Kim The Royalty, nakakairita yung Ford na yan. Napakagwapo ba niyan at wagas siyang pag-agawan ka pa. Kamukha ba siya ni Ding Dong Dantes? The Royalty. May abs eh. 12-pack abs. Social? 12 ang hirap nun? Hirap yung isa nga, yung dalawa nga lang, ang hirap achieve eh. Ano isa na lang para ab lang. Sabi, di ba? Pag isa madali lang eh, isang kainan mo lang yan. May ab ka na. Tulugan lang, ganyan. O may post ab mo na ka sa Instagram. Pero kapag dalawa ng hirap, te. Nakita mo yung abs ni Colleen Garcia. Ang ganda, no? Hayop! Nakakainis. Walang edit eh. Kakaloka. Filter lang yun, pero walang edit. O sabi naman dito sa 2600, hindi ka pwedeng magmahal ng sabay-sabay kasi ang pagmamahal, ibinibigay lang yan sa taong karapat-dapat. Sabi ni Juliet Beduya ng Navotas. So, sabi ni Jessica Marie Twitter. Akala ko yes yung ipelido niya. Jessica Marie. Sabi niya, ang moral lesson ng kwento ay wag magpahuli sa hapon na matindi. Ay, zabrigano! Ay, zabrigano! Ano to? Sashimi! Mariano ba? Maray ko. Hindi ko ba hindi? Ayan, nahaw ka na. Sabi naman dito sa Facebook fanpage po ng Love Radio Manila, sabi ni Nieko Labutap Torres, Bebe ko! Malabong mangyari na pantay-pantay ang pagmamahal ng isang tao ng sabay. Kahit anong gawin niya, hindi mangyayari yon. Namiss kita, bebe ko. Ay, kayo na. Brigo. I love you. Parang Arabo naman yun. Arabo, dibidi. Pahuli na mo. Hindi ko na alam, te. Sabi ni Alexander Sergeyevich Alminovich. Ay, pagka ganyan German, di ba German? Ewan ko, basta maraming CH. Sige na. Infidelity is punishable by death. There's no cogent reasons to justify infidelity. Yun, thank you. Ay, nanahimik ako, sorry. Oo, ako rin eh. Nag-buffer 3 seconds. O sabi naman dito sa fanpage para ng Love Radio Manila, sabi ni Neri Balmes, big sick, hindi cheka, sick. As in sakit. Big sick. Oo, big
toxic. Dapat ang ganyang lalaki pinapatay. Hindi yan tao at kaya tayo mga babae, hindi nire-respeto mga lalaki, pumapayag tayong tinatanga ng mga lalaki. Ayun, ibig sabihin po, hindi lang lalaki may problema dito, babae corrected rin. ba? Tama Sabi ka, Nelly Balmes. Sabi ni Diego Bandido nga ng 90.7 Love Radio. Ay, kilala ko yun. Sabi, yun. Yung mga babae naman ayaw pumayag, ayaw nila akong pakawalan eh. Wawa. Pero totoo yung mamata niya ha, wag lang din nating tingnan yung problema ng lalaki. Kasi nakita din naman natin sa kwento. Inalaw kasi nila eh. Una sa lahat babae, ba't ayaw nyo ibigay yung respeto sa sarili nyo na dapat kayo lang at wala ng iba pa? Siguro ayaw nakakadiri yun mamata niya. Hindi, Mama Christine, meron kasi mga babae sa sobrang ayaw nilang mawala yung taong mahal nila. I-accept na nilang yung flaws nung kahit may kabit pa yung pero lalaki. Pero wala nga tayo magagawa. Gusto masyado naman kayo mabait, share. Kaso nakita po natin kayo rin po nagsasuffer kung ginusto nyo yan. Diba? Kayo rin kawawa. Diba? In the end, iisipin mo, kapag wala siya sa feeling mo na naman parang hanggang kailan ako ganito. Kasi Mama Christine, di pwedeng holiday. Dalawa sabay diba? Pag Christmas, yung isa Noche Buena, yung isa pang Pasko. Hindi ba siya nagpapagod mamata niya? Hindi, nagugustuhan niya yung pagkapagod niya. Nasasarapan siya sa kind of pagod eh. Grabe naman yun. Pagod nga daw siya, pero nasarapan naman. Sabi. Grabe. Diba? Hanggang kailan? Ito na lang tanong ko sa mga girls na pumapayag sa ganyang setup. Hanggang kailan nyo kayang gawin yung ganyang eksena sa buhay? Hanggang kailan nyo hindi bibigyan ng importansya yung sarili nyo na nasasatisfied lang kayo sa kung ano yung kayang ibigay ng partner? Yung ganun. Sabi tuloy ni Carol Ann sa Twitter, hindi pa ako makapagsampay ng dahil sa TLC. O, magsampay ka natin. Lakasan mo na lang yung volume. Grabe naman. Nakakaloka. Sabi naman dito, sa 2600 ni Rosalie Ocate, Okate, bahala na, basta. ng QC, hay nako, grabe, hindi na po dapat pinagkakatiwalaan ng ganyan mga tipo ng lalaking manloloko. At dun po sa mga babae, iwas-iwas din sa mga manloloko pag may time. Wala sila, busy tila, tulog. Oo, gusto nga po nila, natutuwa nga sila. Nag-join force, Voltage 5! May pag-suggest pa, no? May mga... sabi ni Kim Hai sa Facebook ni Tanying. Sabi niya, haha, lakas trip ni Kuya comedy eh. Haha, mahilig maglaro ng sausaw suka, yan tuloy na taya ka. Sausaw suka, mahuli taya. Taya. Meron ka ng sword, meron ka pang belly song. Nakakaloka ka. So, yun lang yun Sana po may nakita po tayong lesson sa kwento na ito na hindi porke pogi ka, mambababae ka na. Kahit po sino, walang karapatang manloko at mambabae. Manglamang ng kapwa. Correct. Hindi porke may nagkaka-crush sa'yo, may nag-PM sa'yo sa Facebook, kuya may nag-chat sa'yo ng hello. Crush ka na, i-eyeball mo na. Correct. Para yan kay kuya. At para sa mga babae naman, pangit naman yun na sumausaw na siya sa iba, sasaw-saw pa siya sa'yo. Diba? Para pag di pa nakaugas, days. Ay, nako! Nagsaling bayan na. Diba? Si Wonder Gray nag-text. Wonder Gray ng Wonder Gaze. Kausapin mo yung Ford na yan Nanggigigil ako dyan. Punong-puno na ako. Yes. Wonder Gray. Pati kay Nanay Lito de Guzman. Hello po. Sabi mo sa kanya, magkaka-wrinkles lang siya pero hindi mo masasabihan si Ford. VC si Ford. Yan na nga po ang kwento natin ngayong araw ng Lunes. Pabuhay naman. Yes, kwento ni Ford na ginanapan po ni Diego Bandido ng Love Radio Manila. Celeste Rakitera po ng Love Radio Manila. Mercedes Lalabandera, CSFM Manila. Volkswagen. Christopher Love Radio Manila. Si Grace Laika Barista ng Love Radio Manila. Suzuki Rico Panyara po ng YesFM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Toti Sandoval, Sound Engineer, Jason Sagun, Musical Scorer, Danny directed Frias, by Badong Royales. At tomorrow po ay magkarinigan na naman po tayo sa panibagong kwento ng pag-ibig. Sana ay makumpleto nyo po yung first week ng 2015, yung mabuo nyo po yung 5 araw, first 5 ng drama natin. Kasi po kapag po binuo nyo po yun, siswertihin po kayo. Kapag hindi nyo po binuo, makakabayad po kayo sa gasol. Correct, makakabayad po kayo sa kuryente na 3 months nang hindi binabayaran. Makakabit na yan. Magkakabalikan kayo ng jowa mo. Yun, ang pinakamasaya sa lahat. At syempre, makakabili ka na ng condom. Ay, eto na lang. Uuwi na yung asawa mo na nangapit bahay. Yon! Hindi talaga yon. May dala pang pansit!
may gulay! Punong-puno! Iniwan na nga yung kabit ng nanguha pa ng pansit. Nahanda. Siya, sige na, maraming salamat. Again, na-miss namin kayo. Sana kayo rin. Hindi daw. Hindi, maraming talaga nagtutweet, sa ating message. We missed you. Ay, talaga ba talaga? Oo. Kaya nga talagang flood. Oh my God, siya naman Hindi, maraming salamat sa mga nagpaabot ng kanilang mensahe ng holidays na nami-miss nila kami. Oy, sa mga nagpapasko, marami pong salamat. Wala naman ako natanggap. Hindi, yung Merry Christmas, di ba papasko na yun? Sa bagay, pwede na rin. At least naalala nyo kami sa espesyal na holiday. Ang busy-busy nyo po, pero piniem nyo kami, tinext nyo kami. Maraming salamat. We are so touched, moved, and yes. And, Luzon! Visayas and Mindanao. Nakapili nyo nga po mula po sa 90.7 Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dara. At syempre mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may Tita Anya Chinita. Na magbibigay solusyon. Pwede naman konsolusyon. Isang upang drama. Isang upang yamutan. Kapag ka, una na. Drama na. TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Oy, hanggang alas 3 pa ako. Yes, Nes. Ako din, 4 p.m. React ka pa rin ha. Pwede pa, text Pwede pa, pwede go. TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito.